The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Biyernes para magbigay ng serbisyo publiko. Live na rin po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Uragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes at 90.7 sa Legazpi City. Live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Mga kaibigan, umpisahan natin ang pagbibigay serbisyo publiko. Kasalukuyan pong nagaganap ngayon ang Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List sa Kamalig, Albay, kung saan dinagsa ng mga residente ang isinasagawang programa. Dumalo rin sa Tarabangan Caravan si Congressman Jill Bungalon. Para sa live update, makakausap natin ang ating magandang partner na si Remy Araneta Mindones. Partner, kumusta kayo dyan? Tayo ngayon dito sa Command Center ng Kamalig kung saan nagpapatuloy itong Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List. So sa ngayon, partner, aabot na sa 500 na mga katao ang patuloy na nabibigyan ng tulong medikal nitong Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List. So marami dumadagsa pa dito, partner, at patuloy itong ina-avail ng ating mga kababayan dito sa Kamalig, Albay. Maraming services, partner, ang ibinibigay dito, katulad, partner, ng libreng buklet, libreng trabaho, meron din yung dala na trabaho ang Sunwest Care Foundation, at syempre, partner, na andito din, syempre, ang Vice Mayor na si Ding Baldo, at syempre, nandito din si Congressman Joey Sarte Salceda ng 2nd District, na andito din kanina si Governor Grex Lagman, si Congressman Jill Bungalon ng Ako Bicol Party List, at si Congressman Alfredo Fido Garbin. So, si Congressman Saldico ay hindi nakarating dahil nga sa maraming trabaho ginagawa doon sa Metro Manila. Pero this time, patuloy itong ginagawang Caravan ng Ako Bicol Party List. Katuwang ang iba't ibang ahensya dito sa lalawigan ng Albay. Katuwang din ang Tansuling Hospital at ang Albay Provincial Health Office, partner. Okay. So, sa anong oras siya nag-umpisa, partner? At tuloy-tuloy pa ba yung ginagawang programa dyan? Partner, nagsimula itong pagbibigay ng medical na serbisyo dito sa Kamalig alas 8, eksakto alas 8 ng umaga, pero alas 6 pa lang, partner, ay dagsaan na itong mga kababayan natin para makapagpila at makapag-avail itong libreng medical na serbisyo ng Ako Bicol Party List. Kanina nagbigay din ng libreng pagkain yung Gardenia Philippines, at syempre libreng lugaw para sa ating mga kababayan habang sila ay nakapila, may laman ang kanilang tiyan, partner. Okay. Sino-sino yung mga kasama mo dyan, partner? Nakikita ko marami kang katabi. Yes, partner, na andito si Sir Elmo. Ito, partner, ang isa sa mga nakatanggap ng serbisyong medikal dito sa Kamalig, Albay. Magandang hapon sa iyo, Sir Elmo. Magandang hapon din po. Opo. So, Tatay Elmo, ilang taon ka na po? 51 years old. Opo. Tatay Elmo, ano po yung serbisyong medikal na na-avail niyo po dito po sa Tarabangan Caravan? Kanina po, nagpa-blood tema ko po. Kayo naman. Opo. Ano po, tatay, ang nararamdaman niyo? Bakit po kayo pumunta dito sa Tarabangan Caravan? Para po ma-check up ang aking katawan. Kasi parang lumalags ang aking pakiramdam. Kaya magpa-check up ako. Opo, mahina po yung resistensya niyo po. Kumusta naman po, tatay, yung serbisyong medikal na na-avail niyo po? Okay naman po. Kanina nga alas 6 nandito na ako. Tapos mga 2 oras. So pa naman kami. Ako naman ulit tema. Okay. Malaking tulong po ba ito, tatay, na ginawang Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List? Kaya malaking tulong ito sa amin na mahirap. Kaya sabing Tarabangan. Kaya Okay. So yan, partner, si Tatay Elmo. Sabi ko din dito si Ma'am Melinda Edivio. Kasi, partner, aside sa libreng medical na binibigay dito ng Ako Bicol Party List, naandito din yung mga libreng gamot, syempre, Mamel. So, Mamel, ano po yung serbisyong binigay natin para kay Tatay Elmo? At ano po yung tulong na ibibigay natin? Sa ngayon, nabigyan na yata ng tulong. Ay, ito nga, at siya ay binigyan ng, blood chem? Iba po, tatay? Okay. Kaya lang, sabi po niya, mayroon daw po siyang karamdaman pa na napangangailangan ng laboratory. Tama po?
atin pong ipapa-schedule si tatay sa isa sa ating mga partners sa Tanchuling General Hospital na kung saan kailangan ma-schedule po si tatay para po ibigay ang karampatang medical assistance kung ano man ang kailangan pa niyang laboratory. Pagkatapos po noon, pati po gamot ay naibibigay po yun sa kanya. Kaya po malaking bagay po tatay na magbigay po at magampanan ng ito ay may bigay natin yung tulong sa inyo para po tuluyan na kayong kung ano man yung nararamdaman sa kanyang katawan. Opo, maraming salamat, Ma'am Melinda Evio. Partner. So tatay, narinig niyo po si Ma'am Mel, ano po? Partner. Yan, partner, si So, Ma'am Melinda Evio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. So, Nandito din sa likod ko si Ma'am Michelle Del Carmen ng Tanchuling Hospital. Ma'am, Mitch, ano po yung servisyo binigay natin? Ito po ba ay patuloy na ginagawa po ng Tanchuling Hospital kagaya nitong Karabangan-Karaban? Maray na hapon sa Parantabay, sa Tabang Ora mismo. Nandiyan po kami dito sa Kamalig. Katabang kami kang Ako Bicol, kang Sunwest Foundation para magtauning tabang sa mga kababayan natin na naghihilang sinangai po yung servisyong medikal. Opo. So nakikita ko ma'am, sa likod natin yung mga doctors. Yes. Sino-sino po sila ma'am? Si Dr. Jason Amaro, si Dr. Jairo Pagura, and si Dr. Toledo. Siya po ang samulyang mga medical doctors na handang magtabang dawa anong oras pag nagtumagam mo sa Tanchuling, yaon po sila para atubangon ang sa ilong mga kahilangan. Opo. Last kong tanong po ma'am, ito po ba ay patuloy na ginagawa ninyo at ito po ba ay malaking tulong sa ating mga kababayan na ginagawa po ng Ako Bicol in partnership with Tanchuling Hospital? Yes, sa totoo lang po, nakulaong natabang kang Ako Bicol, kaya ang pasalamat po kang Tanchuling General Hospital, asin sa bilog na Ako Bicol, kay Kong Saldi, kay Kong Jill Bungalon, asin sa mga pag-iriban niya, nakulaong na salamat po sa pagtaunin tabang na medikal sa katuyang mga kababayan. Ayan, maraming salamat po Ma'am Mitch. May nakikita ako dito. Ano yan Ma'am Mel? Yan po ba yung mga libreng gamot para kay tatay? So tatay, tanggapin niyo po yan tatay. Ito po ay libreng gamot tatay. Hatid sa inyo ng Ako Bicol. Sa tulong po yan ng ating partner, si Tanchuling General Hospital. Okay po? Ito po ay kumagitan ng ating MAIT sa in partner with DOH. Okay po? Ito. So anong masasabi niyo po tatay Salamat na po. ito po yung mga gamot na kinakailangan niyo po ay libre niyo po makukuha dito po sa Tarabangan Caravan natin po sa inyo ng Ako Bicol at sa tulong po ng Tanchuling Hospital. Salamat po sa Tanchuling Hospital sa sandang pagtao sa amin ng libreng bulong. Salamat po lang. Tulong po kayo tatay. Okay. Para nakalang pagtabangan sa akin sa po. Salamat. So ayan partner, si Tatay Elmo, si Ma'am Melinda, si Ma'am Mitch at ito pong mga doctors ng Tanchuling Hospital, katuwang natin dito partner. So malaking pasasalamat ni Tatay Elmo dahil sa libreng gamot ng bigay ng Ako Bicol at ng Tanchuling Hospital. Okay. So partner, pagkatapos na ba check up, ura mismo na binibigay yung gamot? Yes partner, pagkatapos ng check up, yung proseso po dito ay tuloy-tuloy hanggat makakuha po ng libreng gamot itong ating mga kababayan. So one-stop shop dito partner, pagkatapos ng check-up, makukuha nila ora mismo yung libreng gamot at pagkatapos niyan, pwede pa nilang ma-avail itong mga iba pang services dito katulad ng libreng gupet at masahe. Okay. Sinasabi mo kanina na nag-umpisa yan mga alas 8 ng umaga, ngayon ay pasado alauna na. Sa estimate mo partner, mga ilang katao na ang nabigyan ng serbisyo ng Tarabangan Caravan ng Ako Bicol? Okay partner, sabi ko kanina, simula alas 8 nagsimula na itong pagbibigay ng serbisyong medical dito nga sa Kamaligalbay. So almost 300 to 400 katao na nabibigyan. So yung target ng Ako Bicol is 500 na katao. So andito pa partner, nakikita natin sa likuran, marami pa sila. Pero lahat yan ay mabibigyan ng libreng medical na serbisyo ng Ako Bicol Party List. Katulad itong ENSA, de gobyerno dito sa Kamaligalbay. Para sa kaalaman ng mga taga-Kamalig partner, malay mo, may mga nakikinig ngayon at nanonood pa. Maaari pa bang humabol ngayong oras yung iba pang mga residente ng Kamalig para makapag-avail ng tulong at makapagpa-check up at gamot dyan sa Tarabangan Caravan? Yes, partner. Case by case basis naman ito, partner. Yung mga ibang servisyo ay nag-cut off na dahil nga sa dami na nagdumagsay dito ng mga kababayan natin para sa libreng medical na binibigay ng Ako Bicol. Pero yung iba partner ay tuloy-tuloy pa rin. May dumarating pa rin at syempre binibigyan pa rin yan ng tulong medical dito sa Kamalig Command Center. Okay. So partner, maraming salamat. Mamaya, babalikan ka namin dyan sa iba pang update. Yes, partner. Maraming salamat.
Okay. Mga kaibigan, yan po ang Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List. Kasama po ang Tanchuling Hospital at iba pa pong mga opisyal at mga kasama sa tuloy-tuloy na pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan ura mismo. Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, mga kaibigan, isang dalagita mula sa Castilla, Sorsogon na may sakit sa pag-iisip at tinatali na parang manok ng kanyang mga magulang, agad nating tinulungan. Kaya huwag kayong bibitiw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masiglan ang kanilang mga ngiti. Ingat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Mga kaibigan, sa ating Tabang Ora mismo update, isang concerned citizen ang dumulog sa ating programa upang iparating ang sitwasyon ng isang dalagita sa Castilla, Sorsogon na may sakit sa pag-iisip at itinatali ng magulang nito. Kaya naman ang aming team ay agad na umaksyon at pinatawag ang magulang ng dalagita. Kung paano natin ito inaksyonan, panuurin po natin ito. Inakala ko po na baka po na-rape na po siya. Ayaw niya magpahawak. Tapos naano po siya, nag-hysterical, parang ganoon po. Itinatali na parang isang manok. Ganito ang kalagayan ng 13 anyos na dalagita
sa loob mismo ng kanilang tahanan sa malayong bayan ng Castilla, Sorsogon. Depensa ng magulang ng dalaga, ito lang daw ang paraan upang maiwasan na makapanakit ito ng iba. Nagsimula po kasi yun, sir, nung nagpasok po siya ng grade 1. Ano po, kapag nawawala po siya sa paaralan, tapos kung saan-saan po nakakarating hanggang po sa muntik na po siyang mawala, buti na lang po yung sakyan po niyang tricycle. Kilala po ako. Saka pa lang po siya nakauwi. Mga ilang taon na po yan? 10 po. Ilan ang anak niyo lahat? Siyam po. Kapag may sumpong po siya, sir, sinasakal po yung kapatid niya po na maliliit. Mas malala po talaga, sir, pag nagwawala. Minsan po, pag tinali ko naman, kasi may ginagawa naman ako, kinakagat niya yung kuko niya, tapos minsan Nasusugat. Opo, natatanggal po talaga, sir, yung kuko niya. Nabanggit nyo kanina na tinatali nyo yung anak ninyo. Opo. Madalas nyo hubang itali ito? Opo, sir, lalo na po kung may nilalakad ako sa school. Wala siyang kasama, kailangan ko po talaga, sir, itali. Alam niyo po, nanay, na mali po ito na Opo. ginagawa niyo sa anak ninyo na pagtatali. Mali po. Nagkaroon na ho ba kayo ng pagkakataon na mapatingnan siya sa doktor? Simula po, sir, hindi pa po talaga. Kapos din po talaga kami, sir, kasi mahirap po kami. Masakit po sa akin na nakikita ko po umiiyak siya. Parang sinasabi niya, tatalian na naman siya kasi ma'am, hindi ko naman pwede pabayaan po yun. Para matulungan si Nanay Anacita, ay sumangguni na ang aming programa kay Mr. Romeo Valenzuela, ang Acting MSWD Officer ng Castilla Municipal Social Welfare and Development Office. Una po sir, yun po yung nakakabahala kasi umabot na po halos ng 3 taon ata yung gap bago po sila abot po sa atin. Kasi kung siguro kung maaga-aga, yung sa 10 taon pa lang po yung bata ay agad na pong naipaabot po sa atin, ay baka at early stage ay naagapan po natin ang ganito pong problema. So doon naman po sir sa pagtatali, ito po isang paglabag sa karapatan po ng mga bata. Dahil dito, kinabukasan ay agad kaming bumiyahe patungo sa opisina ng MSWD o Castilla, Sorsogon. Dinaanan na rin namin ang Barangay San Vicente upang personal na magpatulong na matunton ang kinaroroonan nila Nanay Anacita. Hello po, magandang umaga. Opo, ito po yung tali para hindi maglakad, hindi maglayo. Kasi nahihirapan daw sila pag hating gabi. Minsan, hindi nila namamalaya, nagbubukas ng pinto, naglalakad. Hindi naman natin masisisi yung magulang. Sana naagapan ng mas maaga. Tinatali siya ma'am dito. Dito lang siya ma'am nakaupo. Minsan, ito lang yung kadalasan niyang nilalaro. Opo, yung dahon. Nagbigay din ng paliwanag si Romeo pagdating sa kustodiya ng mga bata. Sa kustodiya ng bata, kailangan po natin i-assess muna yung kapasidad po ng mga magulang para alagaan po kayo ng mga anak. Pag siya naman po i-admit po talaga, depende po sa pagsusuri ng psychiatrist po na pupuntahan po natin, hingan po ng tulong, ay doon po siya ilalagak sa center po para mas maibigay ang appropriate po na interventions para po sa bata. Gusto mo sumakay? Ilang sandali pa ay agad na kaming nagtungo sa munisipyo upang personal rin makausap si Mayor Isagani Mendoza ng Castilla. Mayroon naman tayo ditong doktor na nag-check up
with regards to mental health. Isasama na natin sila sa listahan ng mga kasama doon sa PWD na nabibigyan natin ng assistant every time na may kailangan sila. For the meantime, dito muna yung ating MHO muna, si Doktor, ang mag-check up muna kung anong pwedeng ibigay na tulong sa kanila. Nagkaroon na ng oras na masuri ang kanilang kalagayan sa tulong ng isang municipal health officer. Siguro is delayed lang siguro sa development ng mental kanya. Siguro dito man makuhan, katamamaya ay secondary so malnourishment. Pag kulang ka ng nutrition, minsan nadidelay man po yung development ng lawas mo. As of now, ang nakita ko lang yung physical findings na nakita ko para sa ila, may mga sugat. Ginawa ko muna na antibiotic para hindi maglala ng infection. Tapos sinabayan na rin natin ng multivitamins. Medyo konting dagdag ng tiyaga sa pag-ataman kayo ng mga aking mo, medyo delayed po ang development ng pag-iisip nila. Pagkatapos ng check-up ng dalawang bata sa kanilang doktor, ay agad na rin kaming pumunta sa opisina ng Persons with Disability Affairs Office or PDAO upang makatanggap ng benepisyo bilang isang PWD member. In the first place po, ang pinaliwanag mi sa kanila is yung financial assistance na makukuha nila way back then is para po sa consultation ng bata. So meron din po kami gagawin na tulong naman po kay Sir Charles. Maraming salamat po. At sa tulong po ng mga staff po ng AKB po, ako Bicol, Tabang Oramis. Salamat po. Maraming salamat po. Nagkaroon din ng pagkakataon si Nanay Anacita na ibahagi ang ilan sa mga araw-araw na gawain ng kanyang anak. Dito po ma'am siya, tapos yan po yung irrigation, dyan po siya naliligo. Yan po ma'am. Sa ngayon po, kakaunti yung tubig. Dyan po siya, papunta po doon. Tapos malayo pa po yung nararating niya, papunta po doon. Tapos pag hinabol ko naman po siya, makikita ko po, nakahubot-hubod na po siya. Yung mga damit niya dyan, natakot ako ma'am nung nakita kong wala po siyang damit. Inakala ko po na baka po na-rape na po siya. Nung time na nahuli ko na po na parang ayaw niya magpahawak. Tapos naano po siya, nag-hysterical, parang ganoon po. May nagsabi naman po kaya kasi ma'am na albularyo na baka daw po na yung duwende daw po ma'am na itim, parang inaano siya. May lumang bahay po dyan, yung tiyuhin ko, na panaginipan ko po, mayroon daw po na santo na wala po ng ulo. Ang sabi po dun sa panaginip ko, kunin ko daw po yun. Kinuha ko naman po siya. Sabi po nung manggagamot, ngaya ate, palagyan ko daw ng ulo kasi wala daw po ulo. Ngayon na may schedule na kayo sa psychiatry, malilinawan na po talaga tayo. Opo, nagpapasalamat po talaga ako, ma'am. Makalipas ang ilang araw ay binalikan namin sina Nanay Anacita at ang kanyang dalawang anak bilang pangakong aalalayan sila sa kanilang aasahang check-up sa isang psychiatrist. Matapos ang closed-door consultation, kapansin-pansin na mas maaliwalas na ang mukha ni Ella kumpara noong una namin siyang mapuntahan. Mas magiliw na din siya sa mga tao. Ano po ba yung sinabi sa inyo ng doktor na kalagayan daw ni Ella? Mahirap daw po yung sa isip po niya gumaling. Pero ma'am, matututo naman daw po siya ma'am sa behavior niya po, yung pag-uugali niya. Kailangan daw po ma'am na bigyan siya ng mga yung ABC, ganun.
tapos papel or lapis para malibang po siya ma'am na hindi po siya palaging naglalakad. Masaya po ma'am dahil po sa Ako Bicol Tabang Ora mismo, madalian po ma'am kung kayo ay tumulong. Samantalang po ma'am kung hindi dahil po sa inyo, siguro po kung hanggang sa ngayon hindi pa po siya ma'am nag-check up. Kaya maraming salamat po ma'am talaga sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. Okay. Bawat tao ay may cross na pinapasan sa kanilang balikat, lalo na ang isang ina na walang ibang hinangad kung hindi ang manatiling ligtas ang kanyang mga anak. Mali man ang paraan ng kanyang napili sa umpisa, ang mas mahalaga ay naituwid niya ito sa tulong ng mga taong handang magbigay gabay sa kanilang pamilya. Hangad ng programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico na magsilbi itong gabay sa mga magulang na nanunood na lahat ng problema ay may solusyon, gaano man ito kabigat. Ayan, mga kaibigan. So yan po ang patunay na yung pong mga inilalapit na mga problema dito po sa palatuntunan ito ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ay tinututukan at talaga pong inaalalayan ng ating mga staff. Batay na rin po sa pagnanais at mithiin ni Congressman Saldico na matugunan at mabigyan ng tulong ang mga kababayan nating Bicolanong nangangailangan. Samantala mga kaibigan, bago tayo magtapos ay makikibalita muli tayo sa aking partner na si Remy Araneta Almoguera Mendones na nasa barangay Salugan, Camaligalbay para sa Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List. Partner! Yes, magandang hapon muli partner. Nandito pa rin tayo sa Kamalig Command Center dahil partner nagpapatuloy pa rin itong Tarabangan Caravan dito sa Camaligalbay. As you can see partner, kasama ko dito itong mga magagaling at mga gwapong doctors, mga residence doctors ng Tanchuling Hospital. Katabi ko ngayon partner, itong si Dr. Jason Amaro. Magandang hapon sa iyo Dr. Jason. Opo, Doctor, gusto ko lang po malaman ano po itong mga serbisyong medikal na binibigay po natin sa ating mga kababayan. At ngayon po, ano po mostly yung mga sakit o karamdaman na inilapit po sa atin ngayon? Padakol kitang serbisyong medikal na itinatao sa satuyang mga... Patagalog na lang po. Marami tayong mga serbisyong medikal na naibibigay sa ating mga constituents mula outpatient hanggang inpatients. Mga check-up lang sa napapauwi natin at meron naman tayong mga naipapasyente sa ating hospital. Marami na tayong nakikita mga pasyente dito na karamihan talagang yung mga talagang kapos at nangangailangan ng serbisyong medikal mula ho bata hanggang matanda. Marami ho mga sakit ang tinitingnan natin dito mula ho sakit sa puso, sa pitupa, sa baga, mga sakit na dala ng pagtanda at marami pang iba. Doc, kasi alam natin Doc na meron po tayong cut-off kanina. So paano po yung mga kababayan natin na kailangan pa rin po nilang mag-avail ng mga ganun services? Ano po yung dapat nilang gawin Doc? Ang Tanchuling General Hospital patuloy na mag-a-accommodate ng mga patients natin na hindi na pwedeng tanggapin dito dahil doon sa cut-off. Pupunta lang po sila ng Tanchuling General Hospital, dadalhin po yung mga requirements na itinalaga para ho mabigyan sila ng mga serbisyong medikal na kanilang kailangan. Opo. Tanong ko din po, Doc, kasi dito po baga, libre po itong medical check-up na ibinibigay natin. Paano po, Doc, pag doon na po sa Tanchuling Hospital, ito po ba ay libre pa din na ibibigay natin? Pareho lang po yung proseso natin. Malaking tulong po yung ating mga ganitong activity, gaya po ng ginagawa ng ating Tarabangan Caravan na sponsored ng Ako Bicol Party List sa pangunguna ni Congressman Saldico and other political figures natin. No, libre pa rin ho, dadali lang po doon sa ating hospital yung mga requirements na kailangan dito. Doc, last na lang pong tanong ko po, ito po ba na programa ng Ako Bicol ay katuwang po ang Tanchuling ay malaking tulong po sa ating mga kababayan, lalo na po yung mga naghihirap? Sobrang laking tulong po nito, hindi lang po sa ating mga kababayan, kundi rin po pati sa Tanchuling General Hospital na ibabahagi namin yung aming mga expertise, yung aming mga tao, yung aming pagtulong sa kanila. Sobrang malaking tulong, lalong-lalo na doon sa mga constituents natin na ikahos at walang pang-sustine doon sa mga pangangailangang medikal nila, gaya ng pambili ng gamot,
mga laboratorio na kailangan para makita talaga kung ano yung mga karamdaman nila. So, maraming salamat po, Dr. Jason. So partner, nakikita natin sila yung mga doctors ng Tansuling Hospital na patuloy na katuwang ng Ako Bicol Party List every time na meron pong Tarabangan Caravan dito sa ating lalawigan. And partner, sabi nga ni Dr. Jason, malaking tulong po ito sa ating mga kababayan na hikaw sa buhay na walang pambili ng gamot at walang pagpapacheck up. So, yan partner, nakikita natin sa likod, patuloy pa rin itong ginagawang medical na asistensya ng Tarabangan Caravan at ng katuwang itong Tansuling Hospital, Provincial Government of Albay at syempre itong munisipyo ng Camalig Albay. Okay. So talagang batay sa pagkakakwento mo, partner, at ni Doc ay full package itong daladala ng Ako Bicol Tarabangan Caravan. Ngayong araw na ito, kapartner yung Tansuling at yung iba pa nating mga kapartner dyan. Kumbaga, pag pumunta talaga dyan yung mga kababayan natin, may solusyon doon sa problema nila at sa pangangailangan nilang medikal. Kumbaga, partner, solved na sila. Yes, partner, hindi sila uuwi ng luhaan. Dahil yung gusto nila na makuha dito sa Tarabangan Caravan ay all out at full package po na binibigay ng Ako Bicol Party List at netong mga katuwang nating mga government agencies at ng Tansuling Hospital. Sabi nga, libre yung check-up, libre pa yung gamot nila, partner. Sa pagtataya mo, partner, ano yung pinakamaraming nagamot dyan? Anong sakit yung pinakamaraming nagpa-check up dyan pagkatapos nagamot? Sa karamihan, partner, I guess yung X-ray, itong ECG, at ito, partner, na may mga sakit sa puso, may sakit din sa balat, at meron din, partner, na mga nagsipila na nagpatuli, partner, dahil libre din ang tuli. Dito, partner. Bakit hindi mo ako in-inform na may libreng tuli pala dyan? Sana ako yung nandyan ngayon. Hindi na kita in-inform, partner, dahil alam ko baka mahirapan pa yung doktor sa'yo kasi baka makunat na yan, partner. Kailangan dito, partner, chinso na. Chinso na ang kailangan dyan, partner, sa magpapatuli mo, partner. Okay. So, hanggang mamaya pa yung partner, tuloy-tuloy pa. Tuloy-tuloy pa, partner, hanggang alas 5 ito ng hapon na magpapatuloy itong Tarabangan Caravan dito sa Camalig Command Center kung saan hatid po ito ng Ako Bicol Party List at katuwang itong Tansuling Hospital at ang government ng Camalig Municipal dito, partner, sa lalawigan ng Albay. Okay. Partner, maraming salamat sa iyo dyan. Ingat kayo at mabuhay kayo dyan. Thank you so much. Yes, partner, maraming salamat. Balik sa iyo, partner. Okay, yan po mga kaibigan ng Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List na isinasagawa sa iba't ibang mga bayan, iba't ibang mga lugar dito po naman sa Bicol Region na talaga po namang naghahatid ng tulong at naghahatid po naman ng solusyon sa mga pangangailangan at problemang medikal. Meron pa doon na pwede ka pa doon mag-apply trabaho, pwede ka pa magpatuli. Ayan, ha? Kaya abangan nyo rin sa iba pang mga lugar sapagkat hindi po titigil ang Ako Bicol at hanggang sa abot po na makakaya ay makakarating yan dyan po sa inyong mga lugar. Mga kaibigan, sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Crew Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming mga official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang ipalo ang aming mga official social media account. Sa aming Facebook account, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa aming YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Mga kaibigan, hanggang sa Lunes, sama-sama nating aaksyonan ang mga problemang medikal at legal. Sa pangalan po ng aking partner na si Partner Remy na nandun po ngayon sa Bayan ng Camalig, ito po ang programang may paninindigan patuloy at tuloy-tuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Joshua Martinez alias Mr. Sira. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Ito ang Tabang Ora mismo. Sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon